Magandang araw mga ka-Gym Street Wellness. At muli ay meron tayong client, si Sir Dap. Siya po ay nagba-buy and sell. At ang complaint niya sa araw na ito ay yung kanyang leg, no? Medyo mabigat na yung kanyang leg. Kaya itatry natin yung approach ng Gym Street Wellness kung magbe-benefit ba si Sir Dap. At kanina, na-orient ko na siya na yung pakiramdam niya ngayon, tandaan niya, after ng stretching, kung ano yung resulta ng ating approach. Ready na po tayo? Lambot ng lambot. Kung subukas yung bibig, pagkatapa ko, pagkabubuga lang ang ibig mo. Initial touch muna tayo para hindi mabigla yung ating client. Yan, na-orient ko na rin siya na yung inhale-exhale ay timing lang. Kada press, hindi muna siya mag-inhale. Pagka-release, ay saka lang siya mag-inhale. Madalas na ito. Nakamay ka sa itong konti yan. Tanin mo lang. Yan. Yan, makapala. Yan, labot lang ha. Medyo masakit lang ito. Konting tiis lang. Nagbubuhat. Lambot na lambot. Yan, lambot lang. Nagbubuhat. Palitan. Regain. Sa black. Lambot lang. Yan na. Lambot lang.
Medyo masakal ako to. Tiga. Apa? Tiga. Dito. Yang dito. Nakangin. Ilang ba bigay mo lang? Ilang ba bigay mo lang? Ano ka lang ba? Tambot. Ayan po ang ating ginawang advanced stretching kay Sir Dap. Palagi ko na-relax na siya. Kaya pwede natin siya makuha ng konting pananalita kung ano ba yung naramdaman niya, kung mabigat pa rin ba yung kanyang pakiramdam doon sa kanyang complaint, doon sa kanyang neck area. Yun. Kamusta po yung ano? Minhawa. Kanina masakit masyado dito eh. Sarap yung patulog sa leg. Dami. Maraming ipit. Sulit. Ayan po, no? Salamat at kapag ginawa natin si Sir Dap sa pamamagitan ng approach ng Gym Suit Wellness. Sa lahat po na mayroong pain, pwede nyo subukin ang approach ng Gym Suit Wellness at pakisupport nyo sa pamamagitan ng inyong pag-subscribe at pakivisit din po ang aking FB page, Gym Suit Wellness pa. Hanggang sa susunod po, magandang araw po sa inyo lahat.